Paglilinaw lang po, ang Bagyong Yolanda ay nangyari noong 2013. At sa iba pang tampok na balita, 74 sa 99 na pamilya na kabilang sa camping activity noong nakaraang Papal visit ang kasama na ngayon sa beneficiaries ng Modified Conditional Cash Transfer o MCCT program ng Department of Social Welfare and Development. Kinumpirma ito ni DSWD NCR Director Alicia Bonoan. Matatandaan na isinailalim sa evaluation program sa isang resort sa Batangas ang 99 families na nakatira sa mga kalye ng Maynila at Pasay. Naka-enroll na sa Alternative Learning System o ALS ng DepEd ang mga anak ng mga beneficiaries, samantalang 3 pamilya ang pumili ng Balik Probinsya program. 10 pamilya naman ang kabilang sa Cash for Work program ng DSWD. Ang ilan ay binigyan ng rented houses at livelihood assistance. Kampante ang DSWD na hindi na babalik ang mga ito sa kalye dahil sa CCT program. So andan pa rin mga support services para ma-ensure na hindi na sila babalik sa kalye. Unang-una kasi protektahan natin yung mga bata kasi hindi ang kalye ang lugar ng mga bata.